sound check, test mic, soundcheck check. So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play at ngayon po ay pag-usapan po natin ang update about kay Bitcoin and sa ibang mga altcoins guys. By the way, kung bago ka pa lamang sa ating channel, don't forget to subscribe sa ating uh, channel and syempre uh, ayan, pakipress po si all button para palagi po kayo ma-update sa mga bagong videos na i-upload po natin subscribe tapos click all button. And syempre guys, so kung uh, kung gusto niyo pong mag-invest sa cryptocurrency, ayan or kung gusto niyo pong mag-try, so wala namang pong uh, masama. Ayan. So 500 pesos lang po is pwede na po kayo makapag uh, start. So syempre yung link po is nasa description box. Ayan. So pwede niyo pong gamitin yung ating referral link. Then meron po kayong 10% discount ano sa may ano natin sa mga trading fees. Pagka pagkabibili kayo at magbebenta ng mga altcoins. Ayan. so don't forget to use our link na nasa description box. Meron po kayong less 10%. And here, ayan. So syempre, mag-update na po tayo sa ating chart. Ayan. So, unahin po natin si Bitcoin, guys. So, dito kasi sa part na to nakakita tayo ng maliit na inverse head and shoulder pattern, ano? So, we have here, fetal. Okay. Left shoulder, tapos head, right, tapos uh, ito. Si right shoulder, guys. So, sa part po na to kung mag-update po tayo, So, burahin na natin to guys. Right here. Okay. So, dito po, we have here. So, mas malaking inverse head and shoulder pattern. Yung kanya kinikrehit ngayon ni Bitcoin, ano? So, tignan natin. Ayan. So, possible, ano? Possible. Bigger head and shoulder pattern, ano? So, we have here the left shoulder, guys head okay head tapos we have here the left shoulder okay ayan so base po dyan so since possible this is an inverse head and shoulder pattern okay so ang possible target kung siya ay mababvalidate is what ayan So, burahin na natin itong maliit na yan. Kasi nga update to eh. No? So, base dito guys. So, sukatin natin yung height ng kanyang head. no So, from neckline to top of the head. Ayan. Tapos, i-drag natin kung saan possible magbe-breakout. So, syempre, sa neckline yon So, let's say dito, guys. Ano? Ayan. So based dito guys, so ang possible target price natin kung si inverse head and shoulder pattern is mabavalidate. So ito po yung ating target price. Dito. Okay. So around 69 ano. Right here guys. Ayan. So malapit sa may 70k. Ayan. So tignan natin kung siya ay Makakapanik nga papataas no so for now this is a possible scenario no so hindi po natin sinasabi na magpe-play out yan exactly no pero possible oh ayan so dito guys sa may support level natin so body ayan so binuhusan niya eh no tapos nag-bounce na rito sa may second support natin which is around here sa 56 Okay? 56.8. Ayan. So, possible is mag to sa ating first resistance, which is around here sa 58, ano? 58.2. Ayan. 58.2K. ayan. Tapos, guys. So, kay ETH, mag-update din tayo. Alright. So, kay ETH, Ayan, so same lang sila ng galawan, ano? Galawang Hokage. <laughs> Ayan. So dito kay ETH parehas lang. So sabi po natin kahapon, since fresh breakout, so possible siya ay magkakaroon ng throwback. So yun nga po guys, yung nangyari right here. So syempre fresh breakout nga sabi natin, ano? Fresh breakout then sell off. Ayan. So we have here sell up guys tapos nag throwback siya rito sa ating support level ano right here so right now is nakaka recover na siya ayan so tignan natin kung eto na ba guys yung start ng kanyang movement papataas no okay ayan so sana ma sustain para much better yung makita natin na uh, chart bukas ayan so for now medyo okay pero let's see ayan ano so dapat mag hold dyan sa may support level natin which is around here sa 2,000 ano 2,000 dollars guys next is BNB ayan so BNB tayo so update So sa part po na to Is malapit na yung Kanya coin burn Ano Ayan. So wait lang Ayan So pareha sila ni Kick Kick Ayan So dito guys Nakapanik na ulit Sa may First resistance And kasi binuhusan eh Ayan Tapos ngayon Is nakapanik na So nakarecover na to no Sa kanya previous sell off Ayan. So, yung ating resistance na nabasa is around 330s. Okay. Tapos ngayon, tingnan natin kung siya ay papalo na ulit. Ayan, kasi nag-bounce na rito eh. Ayan, so possible this is three white soldiers, ano? Okay? So possible reversal. Pero tignan natin kasi sa part na to siya ay nasa resistance na eh. Ayan. So tayo po ay nasa 4 hour chart. Ayan. So yung ating resistance dito. So syempre around here. Okay. Saan? Which is around here sa 300 ano ba ito? Wait lang ah. Ayan. So malapit po sa $350 ano. Ayan. So, sana makapanik. So, kung hindi naman, edo syempre, babalik tayo sa my support level, which is around here sa uh, 330 nga, ano? Okay, sa part na to. O, dyan. So, for now, so, punta tayo sa, ano, sa 1R chart. Ayan, para mas kita natin. So, dito. Ayan. So, meron ba tayong trend line? ayan so not exactly breakout kasi retest pa lang to eh no so dito sa 1 hour chart guys kay BNB so sya po ay nag-create ng broadening wedge pattern okay so pagka guys na basag yan so ang possible target price natin is eto ayan so eto yung pinaka-pole niya no which is around saan So just in case na magbe breakout ano? So possible dito. Ayan sa so 400, 400 area. $400. Dollars. Okay? So yan din po guys yung ating target price base po dito sa ating symmetrical triangle pattern na malaki. Okay? So meron tayong confluence ano. So pagka nag-breakout doon sa so may sinasabi natin na yon, So, ang next target price kay BNB is 400, no? Let's go back sa 4-hour chart, tapos tignan natin si Polkadot. Eto, si DOT. Ayan. So, dito kay Polkadot, breakout nice. Okay, so, nag-breakout na siya dun sa may sinabi nating resistance, ano? So, dito, okay. Alright. So, nagkaroon na sell off. Tapos, nag-bounce na ulit. Ano? So, based dito guys. So, syempre yung ating target price is eto. Okay. Yung height po na to. Ano? Okay. Pero, pwede rin natin gamitin na target price to. Ayan. Yung height na to guys. Pwede natin gamitin target price. Ano? Ayan, so initial target price. So initial target price is what? Ayan. So i-connect natin kung saan nag-breakout. Ayan. So dito ano sa $54. Tapos yung next is here. So $65. ayan. Next is what? So, ito si Win. Grabe oh. 'di ba? So si Win kasi is kasama to sa ano eh. Sa ano na nga to? Nakalimutan ko na. Gambling tokens. and katulad siya ni Fan na ano? Ayun, so meron din dito ng Fan eh. O oh, 'di ba? Ayun, Fan. So sila ay gambling tokens. So Ayan ibalik tayo doon kay ano na nga yun win na yan win so tama ba baka mali ako na sinasabi wait lang ano so i-confirm natin sa coin gecko para sure coin gecko tama ba ayan so tama e eh, no? wink win ayan so ayun so sya i-trending ano sa coin gecko guys eto si win ayan So, dito sa part na to, medyo taas. Grabe, no? So, ilang percent na to. Okay, from the bottom. From the bottom of this chart. <laughs> so, dito guys, yun. Okay. Boom! Wow, gravy. So, 2,700%, no? Ayan. kaya nga guys maganda kung kung kayo ay susunod lang sa galaw no hindi po sa mismong chart so ano po yung ibig kong sabihin dapat is i-apply natin yung ano no yung market cycle so bibili lang tayo sa accumulation phase no so pagka accumulation phase guys pa-sideways lang yung ating chart Ayan, tapos pagka nagkaroon na ng price discovery, boom! Ayun, parang may pakpak lumilipad guys, no? So, halos pa vertical yung ating chart. Ayan, so grabe guys yung market dito, right? So, ayan. So, kung kayo naman ay mainipin at gusto nyo ispatsupit-supit lang, so it's up to you kung paano yung pinaka-strat mo rito, no? Pero ako guys... Pagka kasi lumilipad na is hindi ko na po siya hinahabol ano. Ayan. So dito kasi mahirap maipit talaga. Ayan. So nagre-remind lang po ako mahirap maipit sa crypto kasi pagka bear market dito halos 90% mahigit ano yung drop. So for example dito sa part na to. So pagka guys bear market na so for example lang ano so for example this one nga kay win so drag natin na 90% ayan so halos babalik sa baba guys ayan so halos siya ibababa sa may baba right ayan so nagko-correct po yung mga altcoins 90 to 99% Okay? Kaya, super grabe. Super volatile talaga ng market. Especially dito nga. Sa cryptocurrency. Ayan. So, ang papansinin natin, ano? So, we have here win, tapos fun. Ayan, kasi nga mga ano yan. Mga gambling token, guys. Tokens pala yan. Tokens. Okay? Next. Next, next, next. Ano pa ba yung dinati natin natakil? Ito si XRP guys XRP XRP Tingnan natin Yung chart Ayan So dito medyo binusang din Pare-parehas naman sila eh Ayan Pero nagbounce na ulit ano So sana makapanik ulit sa may Neckline natin Ayan So we have here Inverse head and shoulder pattern dito na Nakita Right Ayan o oh. O diba Ayan So, tingnan natin kung siya ay magre-retest ulit dito sa ating horizontal resistance, which is around here sa 0.65. Diyan sa part na yun, ano? Next is what? Mm -hmm. So, super grabe na ng mga ano to, paglipad na to, eh, ano? Ayan. So, lahat is bullish. Pero, syempre, don't chase yung talagang lumipad na. Mahirap nga maipit dito eh. Ah, ayan. Na? So, I think tapos na po tayo sa ating update for this uh, day. So, salamat po. See you sa next video. Bye-bye.